Mga awit Kapitulo 129. Madalas na ako'y dinalamati nila mula sa aking kabataan, sabihin ngayon ng Israel. Madalas na ako'y dinalamati nila mula sa aking kabataan, gayon may hindi sila nanganaglaban sa akin. Ang mga mang-aararo ay nagsiraro sa aking likod, kanilang pinahaba ang kanilang bangkal. Ang Panginoon ay matuwid, kanyang pinutol ang mga panali ng masama. Mapahiya sila at magsitalikod, silang lahat na nangagtatanam ng loob sa sayon. Sila'y maging parang damo sa mga bubungan, na natutuyo bago lumaki. Na hindi pinupuno ng manggagapas ang kanyang kamay ni Yaon, ni siyang nagtatali man ng mga bigkis, ang kanyang sinapupunan. Hindi man sinasabi ng nagsisipagdaan, ang pagpapala ng Panginoon, ay sumainyo nawa, binabasbasan namin kayo sa pangalan ng Panginoon. Mga awit Kapitulo 130. Mula sa mga kalaliman ay dumaing ako sa iyo, O Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aking tinig, pakinggan ng iyong mga pakinig ang tinig ng aking mga pamanhik. Kung ikaw, Panginoon, magtatanda ng mga kasamaan, O Panginoon, sinong tatayo? Ngunit may kapatawarang taglay ka, upang ikaw ay katakutan. Aking hinihintay ang Panginoon, hinihintay ng aking kaluluwa, at sa kanyang salita ay umaasa ako. Hinihintay ng aking kaluluwa ang Panginoon, nang higit kaysa paghihintay ng bantay sa umaga. Oo, higit kaysa bantay sa umaga. O Israel, umasa ka sa Panginoon, sapagkat sa Panginoon ay may kagandahang loob. At kanyang tatubusin ang Israel sa lahat niyang kasamaan. Mga awit Kapitulo 131. Panginoon, hindi hambog ang aking puso, ni mayabang man ang aking mga mata, ni nagsasanay man ako sa mga dakilang bagay, o sa mga bagay na totoong kagilagilalan sa akin. Tunay na aking itiniwasay at itinahimak ang aking kaluluwa, parang batang inihiwalay sa suso sa kanyang ina, ang kaluluwa ko ay parang inihiwalay na bata sa suso. O Israel, umasa ka sa Panginoon mula sa panahong ito at sa magpakailan paman. Mga awit Kapitulo 132. Panginoon, alalahanin mo para kay David ang lahat niyang kadalamatian. Kung paanong sumumpa siya sa Panginoon, at nanata sa makapangyarihan ni Jacob. Tunay na hindi ako papasok sa tabernakulo ng aking bahay, ni sasampa man sa aking higaan. Hindi ako magbibigay ng pagkakatulog sa aking mga mata, o magpapaidlap man sa aking mga talukap mata. Hanggang sa ako'y makasumpong ng dakong ukol sa Panginoon, ng tabernakulo ukol sa makapangyarihan ni Jacob. Narito, narinig namin sa Ephrata, aming nasumpungan sa mga parang ng gubat. Kami ay magsisipasok sa kanyang tabernakulo, kami ay magsisisamba sa harap ng kanyang tungtungan. Bumangon ka, O Panginoon, sa iyong pahingahang dako, ikaw, at ang kaban ng iyong kalakasan. Magsipagsuot ang iyong mga saserdote ng katwiran, at magsihiyaw ang iyong mga banal dahil sa kagalakan. Dahil sa iyong lingkod na kay David, huwag mong ipihit ang mukha ng iyong pinahiran ng langis. Ang Panginoon ay sumumpa kay David sa katotohanan, hindi niya babaligtarin, ang bunga ng iyong katawan ay aking ilalagay sa iyong luklukan. Kung iingatan ng iyong mga anak ang aking tipan, at ang aking patoto na aking ituturo, magsisiupo naman ang kanilang mga anak sa iyong luklukan magpakailanman. Sapagkat pinili ng Panginoon ang sayon, kanyang ninasa na pinakatahanan niya. Ito'y aking pahingahang dako magpakailanman. Dito ako tatahan, sapagkat aking ninasa. Aking pagpapalain siyang sagana sa pagkain, aking bubusugan ng pagkain ang kanyang dukha. Ang kanya namang mga saserdote ay susuutan ko ng kaligtasan, at ang kanyang mga banal ay magsisihiyaw ng malakas sa kagalakan. Do'y aking pamumukuhin ang sungay ni David, aking ipinaghanda ng ilawan ang aking pinahiran ng langis. Ang kanyang mga kaaway ay susuutan ko ng kahihiyan, ngunit sa kanya'y mamumulaklak ang kanyang putong. Mga awit Kapitulo 133. Masdan ninyo, na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa.
Parang mahalagang langis sa ulo, na tumutulo sa balbas, sa makatuwid bagay sa balbas ni Aaron. Na tumulo sa laylayan ng kanyang mga suot. Gaya ng hamog sa Herman, na tumutulo sa mga bundok ng Sion, sapagkat doon pinarating ng Panginoon ang pagpapala, sa makatuwid bagay ang buhay na magpakailan paman. Mga awit Kapitulo 134. Narito, purihin ninyo ang Panginoon, ninyong lahat na lingkod ng Panginoon. Ninyong nagsisitayo sa kinagabihan sa bahay ng Panginoon. Itaas ninyo ang inyong mga kamay sa dakong santuaryo, at purihin ninyo ang Panginoon. Pagpalain ka nawa ng Panginoon mula sa Sion, sa makatuwid bagay niyaong gumawa ng langit at lupa. Mga awit Kapitulo 135. Purihin ninyo ang Panginoon. Purihin ninyo ang pangalan ng Panginoon, purihin ninyo siya, o ninyong mga lingkod ng Panginoon. Ninyong nagsisitayo sa bahay ng Panginoon. Sa mga looban ng bahay ng ating Diyos. Purihin ninyo ang Panginoon, sapagkat ang Panginoon ay mabuti, magsiyawit kayo ng mga pagpuri sa kanyang pangalan, sapagkat maligaya. Sapagkat pinili ng Panginoon para sa kanya si Jacob, at ang Israel na kanyang pinakatanging kayamanan. Sapagkat nalalaman ko na ang Panginoon ay dakila, at ang ating Panginoon ay higit sa lahat na Diyos. Anumang kinalugdan ng Panginoon, ay kanyang ginawa, sa langit at sa lupa, sa mga dagat, at sa lahat ng mga kalaliman. Kanyang pinailang lang ang mga singaw na mula sa mga wakas ng lupa, kanyang ginagawa ang mga kidlat na ukol sa ulan, kanyang inilalabas ang hangin mula sa kanyang mga ingatang yaman. Na siyang sumakit sa mga panganay sa Ehipto, sa tao at gayon din sa hayop. Siya'y nagsugo ng mga tanda at mga kababalaghan sa gitna mo, o Ehipto, kay Faraon, at sa lahat niyang mga lingkod. Na siyang sumakit sa maraming bansa, at pumatay sa mga makapangyarihang hari. Kay Sehon na hari ng mga Amoryo, at kay Og na hari sa Basan, at sa lahat ng mga kaharian ng Canaan. At ibinigay ang kanilang lupain na pinakamana, isang pinakamana sa Israel sa kanyang bayan. Ang iyong pangalan, O Panginoon, ay magpakailanman, ang alaala sa iyo, O Panginoon, ay sa lahat ng salit-saling lahi. Sapagkat hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan, at magsisisi tungkol sa kanyang mga lingkod. Ang mga dayos-diyosan ng mga bansa ay pilak at ginto, na gawa ng mga kamay ng mga tao. Sila'y may mga bibig, ngunit hindi sila nangagsasalita, mga mata ay mayroon sila, ngunit hindi sila nangakakakita. Sila'y may mga tainga, ngunit hindi sila nangakakarinig, at wala mang anumang hinga sa kanilang mga bibig. Silang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila, oo, bawat tumitiwala sa kanila. O sangbahayan ni Israel, purihin ninyo ang Panginoon, O sangbahayan ni Aaron, purihin ninyo ang Panginoon. O sangbahayan ni Levi, purihin ninyo ang Panginoon, ninyong nangatatakot sa Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. Purihin ang Panginoon mula sa Sion, na siyang tumatahan sa Jerusalem. Purihin ninyo ang Panginoon.